kumulang 200 grupo ng mano ang inaasahang lalahok at sinisikap nilang umabot sa kalahating milyon ang dadalo para makupahin ng pesta. The more people that come out and fight corruption, mananawagan na lahat dapat ay kulong, no? Sa batas ang anti-political amnesty bill. Igagaw, lingkod. Magsisimula ang mga programa sa Timor Town Monuments at Renta ng alas 10 ng umaga at inaasahan na katagal ng alas 6 ng gabi. Mahihiwalay din ang programa sa religious groups, Lisa sa EDSA Shrine. Adrian, ipagpilitin dito sa Manila sa November 13, alas 9 ng umaga, mula pa lang noong November 14 para sa Ayong Shirai ay nakapil agad na ang PNP at papatuloyan hanggang November 30 para patupad ang zero violence at maximum tolerance. Adrian, ganito. Ligtas sana sa malaking kantan ng mga consumer kung hindi ng top-price free. Pero, tapos ito, pagdating ng plus additional 15 days na prices, magtatapos siya ng November 21. So, ibig sabihin, yung adjustments ng city, hindi lang pumusakop sa National Declaration ng State of Calamity. Sa pangalan ng DOT, mas mahal ang kerosene kumpara sa diesel at gasolina sa Pilipinas. Sa tansya naman ng Jetty Petroleum, mukhang bawas niya ang galaw sa presyo ng petrolyo sa Martes. Mas pabaka po ng mga kulang pa rin ito dahil patuloy umanong sobra ang sinin ng kumpanya sa mga consumer. Pero maghapon namang may hanggang malalakas na ulan sa Aurora, Cagayan Valley, Cordillera at maging dyan sa Ilocos Norte. Ulan muli sa may Kamipulan pagsapit po ng Sabado na sa may Eastern Visayas, ngayon din sa bahagi ng Negros Island. Start listing today. Don't use it, sell it. Ang reaksyon ni Atisa at mga Pinoy matapos ang coronation. Dingin mo dalawa sa pinaka-popular na candidates dito sa Miss Universe, si Atisa Manalo at si Miss Cote d'Ivoire dahil sa angat na performance sa prelim at lalo na kanina sa finals. Pagkatapos ng show, nakausap ko sila, grateful pa rin sila sa top 5 finish. Ginawarang nila ang kanilang best at hindi na nila kontrolado ang resulta. Kalmado at focus yan. I am infinitely grateful for you guys. I left my heart here in Thailand, and I could not be any happier, to be honest. I really am appreciated this. It was a month long. I got to spend with the most beautiful and talented girls from one country in the entire world. So I'm very blessed. Pero dismayado ang mga Pinoy sa resulta. So it's sad and somehow medyo disappointed because we traveled all the way from Manila and knowing the effort na isa na 18 years in the making. No, pretty controversial, I guess. Kasi, why does it the other way around? We're hoping, of course, that he's will win. But with her, when you see Coco was, she delivered. Ganyan, pansin natin marami sa release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa scheduling order na inilabas ng ICC Appeals Chamber ngayong araw. Ibababa ang desisyon alas 10:30 ng umaga oras sa The Hague sa susunod na Biyernes o alas 5:30 ng hapon dito sa Maynila. Inaasahan namang magiging basehan sa desisyon ang nauna ng pagtanggi ng ICC Pre-Trial Chamber 1 na palayain si Duterte. Nakakarap ang dating Pangulo. Hindi itong magbago dahil nagdesisyon na ang Komisyon Titulo ay ang una na nitong naipangako na i-live stream ang mga pagdinig. Hindi naman yung ICI. Una itong nabanggit sa Senado ng mismong chairman ng ICI session ng kanilang mga resource person kung nakataya dito ang interes ng national security o kung malalagay sa peligro ang buhay at kaligtasan ng sinumang individual.
Masayang inaagi ni Gigi Pacquiao o tungkol sa media ang pag-ibig niya sa sa kanilang mga naunang dance song. Ang ilang comment, tinawag ng Cutie Pie sa Sweet Tooth. Ang ilan naman, favorite agad ang bagong hits sa kanta. Kasabay ng release ng bagong kanta yung buksan na rin ang Gigi, ang latest album ng Flames. Self-track album ito na naglalaman ng mga kantang Shaggy, First Love, Paro-Paro, Infinity, Katabi, Bikini at Sweet Tooth. Ang Flames ang ikatlong full-length album ng Bini matapos ang Feel Good noong 2011. Everyone being told to leave the media center because of a fire. Is it a fire? Sumiglang na pala, puno sa unang bahagi ng Eddie kung saan nakapwesto ang mga pag-ibig ng ilang bansa. Mabilis na lumaki ang apoy. Dahil ang nagiging ito ang katapis kami ay tela. Dahil dito na ang pala ang lahat ng mga side-effects. Pag-ibig paano na mga delikado ng iba-ibang bansa. Mabilis naman ang halos problema ng gobyerno at naaangkila ang apoy sa loob ng 6 na minuto. Biglang 13 ang kinailangan ng atensyon sa bigat dahil sa halang at ng puso. O, ano na mo tanan? Bakit ang grabe ang apoy? Nakapag-ibig pa ang pangyayang pag-ibig. Batok peti. Tamaan ka sa akin. Kaya hindi ko alam kung paano makakasip sa Revelation. Dito sa
Sarap tiga man. Sabi mo man, sabi mo si patatas sa kakatumaran. Ewa naman na i-rice siya, patatas naman.